Taong 1985, mga panahong katutungtong ko pa lamang sa edad na 18. Madalas ko nang marinig ang usap-usapan ng mga matatanda po dito sa amin patungkol sa sinasabi nilang nawawalang isla ng San Andres. Ayon po sa kanila, dito daw napupunta ang ilan sa mga mangingisdang hindi na pinalad na makabalik sa daungan ng mga bangka. Mga biktimang nakursunadahan ng mga hindi pangkaraniwang nilalang na naninirahan sa nasabing isla. Kuya Bari, magandang araw po sa inyo. Ako po si Ariel. Ang aking ama noon ay isang mangingisda, kaya't sa tuwing pumapalaot ito'y namumuo ang takot sa aking dibdib, buhat ng posibilidad na sapitin niya rin ang kinalagyan ng mga nawawalang mangingisda sa aming lugar. Ngunit may ilan namang pinabulaan ang mga umuugong nahaka-haka patungkol sa islang ito, sapagkat may salungat silang paniniwala. Si Katonyo, na pangunahing ikinabubuhay rin ng pangingisda, ay inilahad sa akin ang kanyang karanasan hinggil sa misteryong isla ng San Andres. Taong 1973, araw ng Miyerkules sa buwan ng Mayo, pumalaot kuno siya upang manghuli ng isda. Maayos naman umano ang takbo ng panahon noon, kaya't panatag ang kanyang loob. Subalit sa kalagitnaan daw ng kanyang paglalayag, biglang humampas ang malalakas na mga alon, dahilan upang mawala sa balanse at tamang direksyon ang kanyang bangkang demotor. Nahulog daw siya mula sa bangkang kanyang sinasakyan at wala na siyang nagawa pa kung hindi hayaan na lamang na lumubog ang katawan sa kailaliman ng tubig. Napakalakas ng alon kaya't nawalan din ng saysay ang kanyang kakayahan na lumangoy. Sa gitna ng pakikipagsapalaran sa bingit ng kamatayan, nawalan daw ng malay si Katonyo. Hanggang sa nagising siya sa isang hindi pamilyar na lugar. Makulimlim ang langit, ngunit nagbigay liwanag ang nagkikislapang ilaw sa paligid. Ang mga nilalang na tumambad sa kanyang mga matay, malayo ang hitsura sa ordinaryong tao. Ang kulay umano ng kanilang mga balat ay hindi pangkaraniwan. Sa mga babae ay kulay dilaw at asul naman daw sa mga lalaki. Bahag na gawa sa sinalangsang na mga dahon ang nagsisilbing saplot nila sa pang-ibabang parte ng kanilang katawan, at ang mahahabang buhok naman ng mga babae ang nagkukubli sa kanilang mga dibdib. Ang mga nilalang ay masayang nagsasayawan sa tugtuging nililikha ng mga antigong instrumentong pangmusika. Isang babaeng nilalang umano ang lumapit kay Katonyo habang ang karamihan ay abalang-abala sa pagsasaya. Inilahad nito ang isang kamay at nagpahayag ng kanyang pagbati. Saad nito'y maligayang pagdating sa isla ng San Andres. Saka lamang napagtanto ni Katonyo na ang lugar na kanyang kinatatayuan ay ang misteryong isla na matagal nang pinag-uusap-usapan ng mga tao. Inakala pa nga niya noong una na siya'y nililin lang lamang ng kanyang panaginip, subalit itagaman niya sa batoy, totoong-totoo ang lahat ng kanyang nasaksihan. Inilibot siya ng babae at tahimik namang siyang sumunod. Ipinaliwanag ng nilalang na kasalukuyan nilang ipinagdiriwang ang pista, kaya't nagkakasiyahan sa isla. Sa tuwing pista sa islay, dumarating ang mga panauhin mula sa mundo ng mga mortal, at isa na nga si Katonyo sa mga nagkaroon ng pagkakataong makiisa sa naturang selebrasyon. Dinala siya ng nilalang sa isang malawak na silid na kung saan ay may mga mahahabang mesang punong-puno ng sari-saring mga pagkain. May sari-saring mga prutas at sariwang mga putahing katakam-takam daw ang hitsura. Sa bawat sulok naman ng silid ay nakadisenyo ang malabundok ng ginto na animoy araw dahil sa nakasisilaw nitong ningning.
Ang sabi ng babae, para kay Katonyo umano ang lahat ng pagkain sa mesa, subalit hindi niya maaaring kunin o iuwi ang niisang pirasong ginto. Sinang-ayunan naman ito ni Katonyo. Lumabas na ng silid ang babaeng nilalang at naiwan si Katonyo na mag-isa sa silid, kaya hindi nag-atubiling nilantakan niya ang mga pagkaing nakahain sa mesang iyon. Noong mabusog na siya, nagpalingon-lingon siya sa paligid habang minamasdan ang mga nagniningning na ginto sa sulok. Lumapit siya ng kaunti at tila ba may bumubulong sa kanyang kumuha ng ilang piraso. Subalit hindi siya nagpadala sa tukso at tinatak sa kukuting masama ang anumang uri ng pagnanakaw. Nagkaroon din si Katonyo ng pagkakataong makiisa sa sayawan at makipag-usap sa mga nilalang na naroroon. Ang sabi ng isa sa mga ito'y kataw ang tawag sa kanilang uri. Sila'y mga uri ng nilalang na naghahari sa mga katubigan at may kakayahan din silang kontrolin ang daloy ng pag-agos nito. Salamat sa paglaan ng kaunting panahon upang makiisa sa pagdiriwan ng aming pista. Wika ng lalaking kataw na nagpakilalang pinuno pala ng kanilang pangkat. Marami salamat din ho sa pagtanggap at sa masarap na pagkain. Tugon naman umano ni Katonyo. Pero bago ka umalis, tanggapin mo ang aming regalo. Iniabot ng pinuno ang isang munting ataol na kulay ginto. Para saan naman ho ito? Nagtatakang tanong naman ni Katonyo sa matanda. Iyan ang aming gantimpala para sa iyong katapatan. Karamihan kasi sa mga mortal na aming nagiging panauhin ay hindi nag-aatubiling baliin ang aming patakaran dito sa islang ito. Mabilis silang nasisilaw sa ginto. Tugon naman ng pinuno. Naku po, kung ganun po ay maraming salamat po sa inyong pabuya. Tatanawin ko po itong isang malaking utang na loob. Puno naman ng pasasalamat na wika ni Katonyo. Pagkatapos nito'y pinabalik na si Katonyo ng mga katao sa mundo ng mga mortal. Tangan ang isang ataol na laman ang mga gintong kayamanan. Ani ni Katonyo, hinding-hindi daw niya makakalimutan ang karanasan niyang ito. Inilihim niya noon sa kanyang mga kabaryo ang tungkol sa pagkaligaw niya doon sa nawawalang isla sapagkat natatakot siyang pagdiskitahan ng mga tao ang kayamanang ipinagkaloob sa kanya. Ganun pa man, sa maiksing panahon niya lamang napakinabangan ang mga ginto sapagkat nalulung siya sa sugal at bisyo. Dahilan upang magkabaon-baon siya sa utang, kaya't bumalik siya sa dating gawi, ang pangingisda. Hindi man siya paniwalaan ng iba sa tuwing isinasalaysay niya ang kanyang karanasan doon sa nawawalang isla ng San Andres. Ang importante na may umano'y batid niya sa sariling ang katotohanan sa likod nito. Ang katwiran kasi ng mga tao, kung totoong naligaw siya sa isla, hindi na sana siya nagtagumpay pang makabalik dahil ang mga nilalang na naninirahan daw doon ay ginagawang panlaman ng sikmura ang mga taong kanilang binibiktima. Paliwanag naman ni Katonyo, dahil sa kanyang katapatan kaya siya nakabalik mula sa isla. Ngunit anumang paliwanag niya, pinagtatawanan lamang siya ng lahat at sinasabing iyon ay likha lamang ng kanyang malawak na imahinasyon. Hindi katulad ng iba, naniniwala ako sa mga salaysay ni Katonyo. Dahil hindi naman imposibleng may katotohanan ang mga ito. Nabigyang linaw din sa akin kung bakit pare-parehong buwan ng Mayo kung kailan nawawala ang ilang mga mangingisdang hindi na natagpuan. Marahil ang dahilan sa likod nito'y katulad ni Katonyo. Naging panauhin din sila para sa pagdiriwang ng pista doon sa nawawalang isla ng San Andres. Ngunit
hindi na pinalad na makabalik buhat ng hindi pagsunod sa patakaran ng isla. Naku! Huwag ka nga magpapaniwala sa mga kwento ng lalaking yan. Ganyan talaga kapag ka tumatanda na eh. Nawawala na sa katinuan, kaya kung ano-ano na lang kwento na lamang ang kanyang ginagawa. Wika ni tatay nang minsang mapag-usapan po namin si Katonyo habang tinutulungan ko siyang ayusin ang mga sira-sirang bahagi ng kanyang bangka. Pero tay naman, hindi ba't nakapagtataka ngang sa tuwing buwan ng Mayo may nawawalang mangingisda dito sa lugar natin? Tugon ko naman sa kanya. Ay, maaring ang may katotohanang napunta ang mga iyon sa sinasabing islang yan. Pero yung kwento ni Katonyo tungkol sa karanasan niya ay walang kaduda-dudang puro kasinungalingan lang yan. Singhal ni tatay. Hindi na lamang ako nangatwiran kay tatay. Paniwalaan na lamang niya ang gusto niyang paniwalaan. Pagkatapos naming maibalik sa dating ayos ang kanyang bangka, pumalaot na si Itay upang manghuli ng mga isda na ipinagbibili namin sa bayan. Sa pagdaan ng mga araw, lalong tumutumal ang huli ni tatay ng isda kaya madalas nang hindi magkasya ang pagkain namin sa araw-araw, lalo pat nagmahal ang presyo ng bigas. Ay nako, pagtiisan na lang natin ang kakarampot na kanin at ulam natin ngayon. Mahina ang huli eh. Wika ni tatay sa amin ni nanay habang nakaupo kaming tatlo palibot sa isang mesa upang pagsaluhan ang aming hapunan. Ay naku, hayaan mo na. Sa mga susunod na araw, magiging masagana din ang huli mo ng isda. Magtiwala lang tayo sa may kapal. Usal naman ni nanay upang pagaanin ang loob ni tatay. Nakadungdung lamang ang ulo ko habang nangingilid ang mga butil ng luha sa sulok ng aking mga mata. Kung sana lamang ay binigyan kami ng marangyang buhay, hindi na sana kakailanganin ni tatay na magkandakuba sa kakatrabaho para lang matustusan ang pangangailangan namin sa araw-araw. Kung tutuusin nga Kuya Bari, awang-awa na rin ako sa aking mga magulang at minsan ko na ring iminungkahi sa kanilang hayaan na lamang akong lumuwas ng Maynila upang makapagtrabaho. Ngunit iginiit ni tatay na hindi ko kailangang gawin ang mga bagay na ito. Pagtuunan ko na lamang daw ng atensyon ng aking pag-aaral pagkat handa siyang gawin ang lahat para lamang ako'y makapagtapos. Oh, malapit na rin pala ang iyong kaarawan anak. 1 linggo na lamang. Hayaan mo, gagawa ako ng paraan para kahit papaano makabaghanda tayo. Wika ni tatay. Ako tay, wag na ho kayong mag-abala. Ayos lang naman ho sa akin kung walang handa eh. Sagot ko naman sa kanya. Naku anak, hindi ako papayag ng walang handa ang aming uniko iho. Wika ni tatay at sinang-ayunan naman siya ni nanay. Ramdam na ramdam ko talaga ang pagmamahal nila, kaya kahit kapos po kami sa buhay, ipinagpapasalamat ko pa rin sila ang aking naging magulang. Lumipas ang 1 linggo, buwan ng Mayo, 1 araw bago ang aking kaarawan. Nagpaalam si tatay ng madaling araw upang pumalaot. Tay, mag-iingat po kayo sa paglaleg ha. Bilin ko kay tatay habang inihahanda nito ang kanyang bangka sa tabing ilog. Ipanalangin mong marami ang huli ko ng isda ngayon anak, para naman may panghanda tayo bukas. Tugon naman niya sa akin. Tay, hindi ba sabi ko naman sa inyo, ayos lang po kahit wala. Ang importante naman po sa akin ay yung magkakasama tayo nila nanay. Wika ko sa kanya. Ay hindi, basta sisikapin kung maghanda tayo bukas ha. Magkakaroon tayo ng handa bukas. O sige na, tutuloy na ako anak. Wika ni tatay, saka siya umangka sa kanyang bangkang demotor at pinaandar ang makina nito. Lingid po sa aking kaalaman na iyon na pala ang huling araw na masisilayan ko ang imahe ng aking mahal na ama.
Ilang araw kaming naghintay ni nanay sa pagbalik ni tatay, ngunit nabigo kami. Sa tuwing bukang liwayway, tumutungo ako sa dalampasigan at umaasang muli kong masasaksihan si tatay na pabalik sakay ng kanyang bangka. Ngunit nauuwi lamang sa panonood ng agos ng tubig ang aking paghihintay. Ang pinakamasakit sa lahat, walang nakakaalam na kung anong dahilan sa likod ng biglaang pagkawala ni tatay. Ngunit ang haka-haka po sa aming lugar, si tatay daw ay naligaw sa nawawalang isla ng San Andres at marahil umano ay nilantaka na ang mga lamang loob nito ng mga nilalang na naninirahan doon. Hindi malabong nagpadala sa tukso. Rinig kong usal ni Katonyo nang madaanan ko ito sa gilid ng daan habang nakikipag-inuman sa kanyang mga kaibigan. Kanina ko pa kasi sila naririnig na pinag-uusapan ang pagkawala ni tatay. Hindi ako nakatiis. Lumapit ako rito at tinanong ito, ano po ang ibig niyong sabihin? Umangat ang kanyang ulo at bumaling sa akin, Kuya Bari. Bakas ang pagkalasing sa pagkurap ng kanyang mga mata. Sinabi ko na dati pa. Mababait ang mga nilalang sa isla ng San Andres kung hindi ka lamang magpapadala sa tukso. Malamang sa malamang nasilaw sa gintong kayamanan ang iyong ama. Walang prenong tugon nito sa akin. Sinubukan ko pong magtimpi sa nakakainsultong sagot niya. Hindi sakim ang aking ama. Wala kang karapatang husgahan si tatay. Hindi ko na napigilan ang bugso ng galit kaya't kusang dumako ang aking kamao sa pisngi ni Katonyo dahilan upang masugatan ang mukha nito. Kaagad namang umawat ang kanyang mga kasama. Hindi na nakaganti si Katonyo dahil nawalan ito ng malay. Buhat na rin ng sobra nitong kalasingan. Nakatanggap ako ng matinding sermon mula kay nanay ng araw na iyon. Ang katwiran ko naman, ipinagtanggol ko lamang si tatay. Nakakatawa nga dati, si Katonyo ang pinagtatanggol ko mula kay tatay dahil hindi ito naniniwala sa mga kwento niya tungkol umano sa kanyang karanasan doon sa nawawalang isla. Pagkatapos ngayon, si tatay na ang ipinagtatanggol ko laban naman sa kanya. Hindi nga nasilaw si Katonyo sa gintong kayamanan, ngunit puno naman ito ng kayabangan. Noong sumunod na araw, tumungo sa aming bahay si Katonyo upang makipag-ayos at ihingi ng tawad ang kanyang naging pagkakamali. Anya, buhat lamang siguro ng kalasingan kung kaya't nasabi niya ang mga bagay na iyon. Tinanong din ako nito kung gusto ko raw tanggapin yung lumang bangkang dati niyang gamit sa pangingisda. Kaunting ayos lang naman daw ng mga sira nito'y maaari na ulit gamitin. Hindi ko na ito tinanggihan pa dahil malaking tulong na rin ito kahit papaano. Hindi ko ito tinanggihan dahil malaking tulong na rin ito kahit na papaano. Dahil sumasama-sama naman ako noon kay tatay sa tuwing pumapalaot ito, naging madali po sa akin ang pangingisda gamit ang bangkang bigay ni Katonyo. Ang perang aking kinikita'y pinangtutustos ko sa aking pag-aaral at pangangailangan namin ni nanay sa bahay. Mula sa pagsakay sa bangka, paghawak ng lambat, hanggang sa paglalayag ko sa karagatan, hindi matigil sa pagtakbo sa aking isipan ang mga alaala ni tatay. Hindi ko alam kung saang parte ko siya ng dagat hahanapin. At kung mayroon man akong kakayahang sisirin ang kailaliman ng katubigan, handa akong maglaan ng mahabang panahon upang hanapin ang kanyang katawan. At sa huling pagkakataon ay mayakap ito. Lumipas ang 1 taon. Panghuhuli pa rin ng isda ang pinagkukunan namin ni nanay para sa aming pang-araw-araw na gastusin.
May mga pagkakataon namang masagana ang huli, ngunit madalas po ay minamalas. Inay, pasensya na po kung matumal ang huli ko ngayon. Palagi kong wika kay nanay habang pinagsasaluhan namin ang kakarampot na kanin at ulam na nakahain sa aming mesa. Magkatapat ang mga silya namin ni nanay at may isang blangkong silya naman sa pagitan naming dalawa. Ang silyang upuan noon ni tatay. Ano ka ba naman anak? Hindi naman ako nagre-reklamo. Ganyan din naman ang palaging usal ng iyong itay noon. Sagot ni nanay saka gumuhit ang lungkot sa kanyang muka. Naalala ko tuloy yung huling hapunang pinagsaluhan namin kasama si tatay. Kung nakabalik sana si tatay, kasama ko pa siyang ipinagdiriwang ang aking kaarawan noong 5 araw sa buwan ng Mayo. Katapusan ng Abril noon, sasalubong na naman ang buwan ng Mayo. Ang sabi ni nanay, ipaghahanda niya ako ng paborito kong adobo para sa aking kaarawan. Ngunit iminungkahi ko sa kanyang wag na siyang mag-abala pa pagkat wala rin naman akong ganang ipagdiriwang ang aking kaarawan magmula nang mawala ang aking ama. Balita ko malapit ng iyong 20 karawan Wika sa akin ni Katonyo nang minsang magsalisihan kami sa dalampasigan. Opo, hindi ho kayo nagkakamali. Tugon ko naman sa kanya. Naway makatanggap ka ng malaking biyaya sa araw ng iyong kaarawan. Usal niya kasabay ang marahang pagtapik sa aking balikat. At naway manatili ang kabutihan at katapatan ng iyong loob. Dagdag pa niya sa akin. Sumilay ang ngiti sa aking mga labi at ipinarating ko sa kanya ang aking pasasalamat bago tumuloy sa pamamalaot. Habang ako po'y nasa kalagitnaan ng aking pangingisda, biglang humampas ang malakas na alon. Kinalikot ko ang makina ng bangka upang mapanatili ang balanse nito, subalit nagpagewang-gewang pa rin ang bangkang aking sinasakyan. Ilang minuto pa'y bumaliktad ito at lumubog ang aking katawan sa tubig hanggang sa tuluyan na akong nawalan ng malay. Nasampal ko ang sarili kong mukha nang magising ako sa isang hindi pamilyar na silid. Nakahiga ako sa isang malambot na kutsyon na nakalatag sa papag na gawa lamang sa kahoy. Nasaan kaya ako? Tanong ko sa aking sarili habang ako'y palingon-lingon sa paligid. Maya-maya pa, bumukas ang pintuan at nagulat ako sa hitsura ng isang nilalang na biglang pumasok. Dilaw ang kulay ng balat nito at nakasuot ito ng bahag. Wala rin itong saplot na pang-itaas. Bagkus tinatakpan lamang ng kanyang mahaba't itim na buhok ang bakat niyang dibdib. Gumuhit ang ngiti sa kanyang mga labi at nagbitaw ng isang malugod na pagbati. Wala pa rin ako sa huwisyo kung kaya't wala akong naging tugon. Inaanalisa ko pa rin ang mga pangyayari't inakala kong panaginip lamang ang lahat. Hanggang sa muling nagsalita ang kakaibang nilalang at sinabing ako'y isa sa mahalagang mga panauhin nila sa pagdiriwang ng pista sa kanilang isla. Narito ako sa isla ng San Andres? Tanong ko at tumango lang ang nilalang. Halika, sumama ka sa akin. Wika niya sabay lahad ng kanyang palad. Sumunod ako sa kanya at dinala ako nito sa isang lugar kung saan nagkakasiyahan ang mga kawangis niyang nilalang. Sa isang sulok may mahabang mesang punong-puno ng katakam-takam na pagkain. Bilin sa akin ng nilalang na maaari kong kainin ang lahat ng iyon. Hanggang sa bumaling ang aking paningin sa mga gintong kayamanang nagsisilbing palamuti sa mga sulok kung kaya't muling nagbigay ng habilin ang nilalang. Anyay
Walang sino man sa mga mortal na banauhin ang maaaring mag-uwi ng anumang gintong kayamanan kung wala ang permiso ng kanilang pinuno. Sinang-ayunan ko naman ito bago ito magpaalam sa akin. Bagamat kaysa sarap sa paningin yung mga pagkaing nakahain sa mesa, hindi ako nagbadyang kumain kahit nakaunti nito. Bagkus, nilibot ko ang lugar. Umaasang mahahanap ko si tatay doon sa misteryong islang iyon. Hanggang sa nakaagaw ng aking pansin ang isang lalaking nilalang na nakikiisa sa kumpol ng mga nilalang na nagsasayaw sa tugtuging likha ng kanilang mga antigong instrumentong pangmusika. Asul ang kulay ng kanyang balat at masasabi kong kabilang siya sa mga kakaibang nilalang na naninirahan doon sa isla. Subalit pamilyar ang kanyang wangis. Kawangis siya ng aking ama. Lumapit ako rito at gano'n na lamang ang pagkabigla nito nang tawagin ko siyang Itay. Nangunot ang kanyang noo at humakbang sa akin papalayo, kaya't muli akong lumapit dito. Tay, ikaw na ba yan, Tay? Mulit-muli kong tanong dito, ngunit umiiling-iling lamang siya. Napaka-inosente ng kanyang mga mata na animoy isang bagong silang na sanggol na wala pang kamalayan sa realidad. Papaano na lamang kung kinuha ang kanyang memorya kaya't hindi na niya ako maalala? Lumapit ang kaninang babaeng bumungad sa aking paningin nang ako'y magising. Sinabihan ako nitong kainin na ang mga pagkaing nakahain sa mesa, ngunit tugon ko'y nais ko lamang na ibalik nila ang dating pagkatao ni tatay. Hanggang sa dumating ang kinikilalang pinuno ng kanilang pangkat at inutusan ang isa sa mga kawal nitong ibalik na ako sa mundo ng mga tao. Hinawakan nila ako sa magkabilang braso at tinusok ang aking balat ng isang manipis at matulis na bagay na maihahalin tulad sa isang karayom, dahilan upang mawalan ako ng malay. Nagising ako sa loob ng aking bangkang palutang-lutang sa laot. Sa aking tabi ay isang munting supot na puno ng gintong kayamanan ng aking buksan ito. Ano to? Ginto? Totoo ba ang mga ito? Tanong ko sa aking sarili nang masaksihan ang mga gintong nagkikislapan sa kinang. Nagmamadali akong umuwi ng bahay upang ibalita kay nanay ang mga nangyari, tangan-tangan ng supot ng ginto. Inay, may babalita po ako sa inyo. Usal ko nang makapasok ako sa aming bahay. Mula sa kusinay lumabas si nanay at laking gulat nito nang masaksihan ang bitbit kong supot. Oh, ano yung dala mo? Bungad niya sa akin. Nay, mahaba pong kwento. Sagot ko saka inilapag ang supot ng gintong kayamanan sa mesa. Sa tulong ng pabuyang aking natanggap mula sa pagiging panauhin sa pista ng isla ng San Andres, nagkaroon kami ng kakayahan ni nanay na mamuhay ng marangya at takasan ang kahirapan. Ganun pa man, hindi pa rin ako lubusang masaya pagkat nabigo akong ibalik sa aming poder si tatay. Maski ang aking ina, hindi rin makapaniwala sa aking kwento na ang aking ama ay naninirahan na doon sa islang iyon. Nakakalungkot lang po, Kuya Bari. Kapalit ng karangyaan ay nawala naman ang aking ama. Pero kung totoo ngang wala na ang kanyang memorya, hiling ko na lamang po na magkaroon siya ng payapang buhay sa bago niyang mundo. Isang karanasan po ang hinding-hindi ko na malilimutan habang ako po'y nabubuhay sa mundong ito. Mga katanungang hindi na nagkaroon ng kasagutan. Kuya Bari, dito ko na po tatapusin ang aking kwento. Sana po'y
maitampok niyo rin po ito sa inyong channel. Lubos na Gumagalang, Ariel. Ito naman po ang ating pangalawang kwento. Bilang isang asawa, mahirap asikasuhin ng sabay-sabay ang gawaing bahay, pamilya at trabaho. Madalas umuuwi na akong pagod galing sa trabaho, kaya naman iniaasa ko na lang sa aking anak na si Aya ang pagluluto ng aming hapunan. Kuya Bari, ako nga pala si Maylin. 29 anyos at nakatira sa isang barangay ng Palawan na hindi ko na lang po papangalanan. Ang pinagkakaabalahan ko po sa buhay ay ang magtinda ng prutas sa palengke. Sa katunayan niyan, may pwesto ako ng prutasan doon at may mga suki na din kahit papaano. Isa lang ang aking anak, samantalang hiwalay naman ako sa aking asawa. Ikakasal na dapat sana kami, ngunit umatras siya at hindi ako sinipot. Nalaman ko na lang na iniwan na pala niya ako dahil may nahanap siyang iba. Naging impyerno saglit ang buong araw ko dahil sa kanyang ginawa. Ngunit hindi na naman ako nagreklamo. Mabuti na lang, bago pa man ipanganak si Aya, ay nakilala ko itong si Alvin. Tanggap niya ang sitwasyon ko at anya nakahanda siyang maging tatay sa aking anak. Pinapasok ko siya sa buhay ko sa pag-aakalang makakabuo ako ng isang masayang pamilya kasama siya. Ngunit nagkamali po ako, Kuya Bari. Naging adik sa bisyo ang aking kinakasama. Nakahiligan na niya ang magbabad sa labas dahil sa tong-its, inuman at ipinagbabawal na gamot. Kapag sinasaway ko naman siya, ay palagi niya akong napapagbuhatan ng kamay. Minsan, umuwi siya ng lasing sa bahay. Sinigaw niya ng malakas ang aking pangalan, kaya naman minwestrohan ko si Aya na tumakbo sa itaas at magtago sa kabinet. Tinanong pa nga ni Aya kung magiging ayos lang ba ako. Ilang beses na niya kasing nakikita na sinasaktan ako ng aking kinakasama, kaya nag-alala siya. Sinabi ko naman kay Aya na magiging maayos lang ako at wala siyang dapat na ipag-alala. Kaya ko naman ang aking sarili, Kuya Bari, at baka mas saktan pa niya ako kung hindi ako magpapakita kaagad. Nanginginig naman akong lumapit sa kanya at sinalubong ang mabagsik niyang tingin. Walang ano-ano, bigla niya akong sinampal, kaya pakiramdam ko ay nabali ang liig ko sa lakas noon. Hindi ako nakapagsalita at basta na lang sinapo ang aking pisngi na namumula na dahil sa sakit. Naiiyak man ay hindi ko magawang gumawa sa takot na idamay na naman niya ang aking anak. Dati kasing sinaktan niya ako, ay umiyak ako at hindi nakapagpigil si Aya na kaagad akong dinaluhan. Ang nangyari, si Aya pa ang pinagbuntunan ni Alvin ng kanyang galit. Sinaktan at nilagyan niya ng pasa ang aking anak, kaya galit na galit ako sa kanya. Madalas lang naman kaming bugbugin ni Alvin kapag kailangan niya ng pera para may maipusta sa sugalan. Iyon lang yata ang dahilan kung bakit pinilit niyang makasama ako sa iisang bubong. Hindi naman asawa ang trato niya sa akin. Kaagad na umalis ng gabing iyon si Alvin.
Binantaan pa niya ako na kailangang may maihanda raw kaming papaitan sa mesa mamayang pag-uwi niya. Kinabahan ako, Kuya Bari. Mahal ang nasabing putahe at hindi ko kayang isakripisyo ang buong kinita ko ngayong araw para lang sa isang papaitan na isang kain lang ni Alvin. Iisang tindahan lang kasi ang nagtitinda ng ganoon doon at mamahaling restaurant pa talaga. Napaiyak ako nang malamang kong wala na si Alvin. Ibinuhos ko ang aking buong emosyon sa paghagulgol. Hindi ko kayang magsakripisyo para lang sa ikaliligaya ni Alvin. Sumusobra na siya. Hindi asawa ang turing niya sa akin kung hindi isang basahan na ginagamit lang kung kailan kailangan. Kaya naman, noong lumapit sa akin si Aya, nanginginig na isinumbong ko sa kanya ang ginawa sa akin ni Alvin. Nagulat ako dahil tumayo si Aya at galit na sinipa ang naroroong upuan. Sabi pa niya, wag daw akong mag-alala. Hahanap siya ng papaitan para kay Alvin. Hindi ko alam kung papaano ito gagawin ni Aya, ngunit nagmamadali kasing umalis ang aking anak at nagpaalam na sasaglit lang sa palengke. Kuya Bari, walang trabaho si Aya o kahit kaibigan na maaari naming mahiraman. Kaya napaka-imposible naman kung basta na lang siyang aalis at tutungo sa palengke na parang mamamalengke lang. Nag-aalalang nakatitig ako sa kisame buong gabi. Panay ang dasal ko na sana nasa maayos na kalagayan lang si Aya at sana umuwi na siya. Bandang 10:00 ng gabi ay dumating nga ang aking anak. May dala-dala siyang pagkaing nakabalot sa isang plastik at napag-alaman kong papaitan pala ang pagkaing iyon. Masayang inihain ni Aya ang putahe sa plato, saka inilagay sa mesa. Nginitian ako ni Aya, sabay sabi niyang mabuti na lang daw at hindi pa umuwi ang aking kinakasama. Pinakiusapan pa ako ni Aya na hiwalayan na ang aking asawa dahil hindi naman kami kasal na legal. At higit sa lahat ay hindi niya naman daw ito totoong ama. May nararamdaman daw siyang kakaiba na hindi raw niya gusto ang ginagawang pang-aapi sa amin ni Alvin. Tumango ako at sinabi kay Aya na gusto ko nang makipaghiwalay sa aking kinakasama, ngunit hindi ko alam kung papaano nga ba magsisimula. Sa pagpapaalam pa lang ay alam ko nang masasaktan na naman ako, kaya mas mabuti pang kumbinsihin ko na ang aking sarili. Habang nag-uusap ay napansin kong parang may kakaiba sa papaitan. Hindi ko lang masabi kung ano pero natitiyak kong may kakaiba talaga, Kuya Bari. Tumayo ako at sinabi kay Aya kung pwede ko bang tikman ang dala niyang papaitan. Mukha kasing masarap ito base sa bango na aking naaamoy. Gayon na lang ang aking pagtataka dahil hindi pumayag si Aya na kumain ako ng dala niyang papaitan. Tiningnan ko siya. Saka ko napansing kakaiba pala ang aura niya ngayon. Para bang may ginawa siyang hindi ko matiyak kung tama ba o mali. Ang kanyang damit ay medyo marungis at mukhang may bahid ng dugo. Hindi na din ako nagtanong pa. Noong dumating si Alvin, ay nilantakan kaagad nito ang nasabing putahe at nagsisigaw pa
na ang papaitan ng Palawan ang the best daw sa lahat ng pagkaing natikman niya. Habang pinagmamasdan ko siyang kumakain ay nagulat ako. Hindi ko alam kung namamalikmata ba ako nung mga oras na iyon o kung anuman. Habang tumatagal, hindi na papaitan ang sinusubo niya, kung hindi parang mga parte ng tao. Nagiging sariwa pa ang dugo nito na abot yata hanggang sa aking pang-amoy. Nanginginig akong napaatras habang pinagmamasdan si Aya. Tuwang-tuwa siya sa nakikita, kaya naman hindi na ako nakatiis pa at tinanong siya kung bakit naging iba ang pagkain ni Alvin. Sigurado akong kanina lang ay masarap na putahing papaitan ang nasa mesa, ngunit bakit ito biglang nag-iba? Humagikgik si Aya at sinabing sigurado na raw siya na magtatanda na si Alvin. Sa halip na tanungin ko siya kung bakit, naging matalim lang ang tingin niya sa aking kinakasama. Sabay tumayo ito at umalis ng bahay. Hindi ko alam kung bakit parang bigla siyang nagbago. Kakaiba pa nga ang kanyang mga sinasabi na para bang nagbabanta. Hindi ko alam, Kuya Bari, kung ano ba ang ibig niyang sabihin, kaya nang didiring sinulyapan ko sa huling pagkakataon si Alvin, saka ako tumayo at sinundan si Aya. Nag-aalala ako ng husto kay Aya, kaya naman nagmamadali ko siyang sinundan. Nagulat na lang ako nang may katagpuin siyang dalawang tao sa isang madilim na sulok ng iskinita. Isang babae at isang lalaki. May tinanggap siyang kulay puting sobre na galing sa babae. Ang sabi pa niya, sapat na daw ang halagang iyon para makapagbagong buhay kami. Pagkaalis ng dalawang tao ay agad kong tinungo si Aya. Hindi ko siya natiis at nagmamadaling tinanong, sino ang mga taong kinatagpo mo at bakit binayaran ka ng malaking halaga ng pera? Maya-maya'y nanginginig na umiyak si Aya. Ipinagtapat niya sa akin na nakapatay daw siya ng tao at para walang maging ebidensya, tinulungan siya ng mga taong nagbayad sa kanya ng malaking halaga para gumawa ng pagkain na hindi mahahalatang mula pala sa tao. Ang kausap niya kanina ay ang kilalang mga aswang sa aming bayan. Pinakaiiwasan at kinatatakutan. Ngunit hindi niya magawang matakot dahil kinailangan niyang humingi ng tulong dito, lalo na at hindi niya kaya ang ginagawang pang-aapi sa amin ni Alvin. Ang aswang na nagbayad sa kanya ay siyang may-ari pala ng restaurant na nagsiserve ng papaitan sa buong Palawan. Ipinaliwanag sa akin ni Aya na ibinenta daw niya si Alvin doon sa dalawang aswang dahil sobra na ang ginagawa nito sa amin. Nang gabing iyon, pinagmadali ako ni Aya na mag-impake. Malaking halaga raw ang ibinayad sa amin ng babaeng may-ari ng restaurant sa bayan. Nawalan ako ng kontrol sa mga bagay at naging sunod-sunuran lang sa aking anak. Wala naman akong magawa dahil ayaw ko na din namang magdusa pa kami ni Aya sa kamay ng brutal kong kinakasama. Ipinagtapat niyang matagal na raw niyang alam na aswang ang may-ari, mga empleyado at lahat ng nagtatrabaho sa kainang iyon.
Natuklasan daw niya ang bagay na ito nang minsang pumuslit siya sa likurang bahagi ng kainan. At nakita daw niya ang iilang staff na may hinihilang bangkay ng tao mula sa morgue para pala katayin. Gulat na gulat ako sa lahat ng aking narinig mula sa aking anak. Pagkalipas nga ng ilang araw, natagpo ang patay si Alvin, ngunit nakakagulat na hindi mahanap ang katawan nito. Alam ko na kung anong nangyari. Malamang ginawa itong papaitan dahil ito ang mabiling pagkain sa aming baryo. Kung naging mabait lang sana sa amin si Alvin, baka masaya kaming namumuhay ngayon at hindi siya maagang makakatikim ng kamatayan. Lumipas ang mahabang panahon. Nilisan na namin ang baryo namin. Lumipat kami dito sa Bicol. Ngunit pagkaraan lang ng ilang taon ay binawian ng buhay ang aking anak na si Aya sa isang sakit na hindi matukoy ng mga doktor. Hindi ko po alam, Kuya Bari, kung karma ba niya yun o hindi. Sa kasalukuyan, mag-isa lang akong namumuhay ngayon. Hinayaan ko na lang ang landas na lang ang bahala sa aking patutunguhan. Bahala na. Hanggang dito na lang po ang aking kwento, Kuya Bari. Salamat po ng marami and God bless po sa inyo. Lubos na gumagalang, Maylin. At ito naman po ang ating pangatlong kwento. Isang magandang araw po sa inyo, Kuya Bari. Nais ko sanang ibahagi sa inyong channel ang kwentong ito. Tawagin niyo na lang po ako sa pangalang Butch. Itong kwentong ito ay nangyari noong nagbabakasyon po ako sa bahay ng aking lolo Carpio. Dahil liblib ang kanilang lugar, sa bayan pa sila madalas bumili ng kanilang kakailanganin. Mabuti na lamang at may isang bigasang nasa kabilang baryo nila. Hindi na sila nahihirapan pang pumunta sa bayan para lang bumili ng bigas. Isang beses, nagrereklamo na si Lola na wala na raw kaming bigas. Paano ba yan? Malayo pa ang isang linggo. Mas mabuti siguro kung sa kabilang baryo tayo bibili ng bigas. Wika ni Lola Esang. Napatango naman si Lolo sa sinabi ni Lola. Napatitig siya sa akin, kung kaya't naisip kong ako ang balak niyang utusan. Pero malapit nang magtakip silim, sabi ni Lolo. Oo nga, pero wala na talaga tayong sasaingin mamaya, sabi naman ng aking lola. Sa kadahilanang iyon, kahit na malapit nang magdilim ang paligid, inutusan ako ni Lolo na bumili ng bigas sa bigasang nasa kabilang baryo. Walang pagdadalawang isip ko namang kinuha ang perang ibinigay niya na pambili ng bigas. Mag-iingat ka, apo. Bilisan mo lang ang inyong paglalakad at nang hindi ka abutan ng dilim, sabi ng aking abuela. Nagpaalam na ako sa kanila at saka nagsimula ng maglakad patungo sa kabilang baryo. Binilisan ko ang aking paglalakad, Kuya Bari, dahil alam kong malapit ng dumilim. Habang naglalakad po ako, nakaramdam po ako ng kilabot, lalo na noong madako ako sa bahagi kung saan naroon ang mayabong na talahiban. Pagkalampas ko po roon, nawala naman ang pangingilabot ko. Kung kaya't nagpatuloy ako sa aking paglalakad hanggang sa makita ko ang tanda na papasok na ako sa kabilang baryo. Noong nasa kalagitnaan ako ng aking paglalakad,
nang may makasalubong akong isang matandang lalaki. May daladala iyong sako na parang mabigat, kung kaya't naisipan kong tulungan iyon. Ay, magandang hapon po, Lolo. Naku, mukhang mabigat po yung daladala niyo eh. Gusto niyo po bang tulungan ko kayo? Wika ko sa matanda. Napalingon siya sa akin at saka napangisi. Tinitigan niya ako mula ulo hanggang paa bago ito nagsalita. Iho, salamat. Hindi ko kailangan ng tulong. Kayang-kaya ko ito. Ito ba? Bigas ito na binili ko sa bigasan. Bakit? Bibili ka ba doon? Dahil sa sinabi ng matanda, naisipan ko nang magtanong sa kanya ng direksyon kung saan ang eksaktong dako na naroroon ang bigasan. Doon yon sa malapit sa punong mangga. Walang gaanong bahay sa bandang yan ha, pero ipagpatuloy mo lang ang iyong paglalakad at makikita mo kung nasaan iyan. Sabi ng matanda, sabay turo ng kalsada. Doon po ba? Ay sige po, maraming salamat po Lolo, aalis na po ako. Sambit ko at saka nagpatuloy ako sa aking paglalakad. Noong nakailang hakbang na ako, nilingon ko ang matanda at laking gulat ko nang makitang may tumutulong dugo sa sakong pilit niyang binubuhat. Ha? Bigas ba talaga yun? Bakit ganun? Nagkaroon ako ng ibang kutob kaya ipinagpatuloy ko na lang ang aking paglalakad para makarating kaagad ako sa bigasan. Grabe, ano ba yun? Katakot naman yun. Pero kailangan ko nang makauwi kaagad. Saad ko na lang sa aking sarili. Mas lalo ko pang binilisan ang aking paglalakad, Kuya Bari, hanggang sa marating ko na nga ang punong manggang sinasabi ng matanda. Napailing ako dahil tama nga siya. Walang kabahayan doon. Kung kaya't nagpatuloy ako sa aking paglalakad hanggang sa makita ko na ang isang bahay. Naisip kong iyon na ang bigasan, kung kaya dumiretso ako roon. Pagdating ko roon, nakangiti kaagad sa akin ang tindero. Utoy, bago ka ba sa lugar na ito? Bibili ka ba ng bigas? Tumango ako sa kanya at saka sinabing 2 ganta lang ang aking bibilhin. Sige, sandali lamang, sabi naman ng tindero. Habang isinasali ng tindero ang bigas sa supot, naging panay ang aking paglinga. Sa hindi ko inaasahan, Kuya Bari, nadako ang aking paningin sa bandang likuran ng bigasan. May napansin ako roon, kung kaya ipinako ko ang aking titig sa bahaging iyon. Ano kaya yan? Para kasing may isang batang nakabitin at tila wala ng buhay. Napansin siguro ng tindero na nakita ko iyon, kaya sumenya siya sa isa niyang kasamahan. Lumabas kaagad ang kasama niyang iyon at saka kinuha ang bagay na nakita ko. Ano po yun? Tanong ko sa kanya dahil sa aking pagkakakuryoso. Wala. Karne lang iyon na binilad ko para tatagal. Bakit, bibili ka ba? Tanong niya sa akin. Agad naman akong umiling noon. Ngunit nakaramdam ako ng takot dahil parang may mas tinutumbok siya na ibig niyang iparating sa akin. Kung gayon, ito na ang bigas mo. Humayo ka na dahil baka gabihin ka pa, iho. Mahirap ng gabihin sa daan ang kagaya mong dayo lang rito. Mahabang sabi sa akin ng tindero. Noong maibigay na niya sa akin ang supot na naglalaman ng bigas, agad ako nagpaalam sa kanya at saka nagsimula ng umalis sa kanyang bigasan. Noong medyo nakalayo na ako at nakarating na sa may puno ng mangga, naisipan kong lumingon ulit sa bigasang iyon. Laking gulat ko
noong makakita ako ng ilang kalalakihang may mga kasamang bata. Ha? Ano kaya to? Mukhang nakagapos ang mga batang yan ah. Wika ko sa aking sarili. Kahit na nakakaramdam ako ng takot nung mga oras na iyon, Kuya Bari, tila mas nangibabaw sa akin ang pagkakuryoso at saka ang pagnanais na mailigtas ang mga batang malamang ay dinukot ng mga lalaking iyon. Grabe, hindi kaya aswang ang mga tao dyan? Mukhang may tinatago silang lihim ah. Saad ko pa. Noong mga sandaling iyon, nagpasya na akong iwan ang bigas na nabili ko sa ilalim ng punong mangga. Bumalik ako sa nasabing bigasan at saka palihim akong pumunta sa likurang bahagi. Pagdating ko sa bahaging iyon, Kuya Bari, agad na tumambad sa akin ang napakabahong amoy. Nakakasulasok iyon at parang may nabubulok na laman. Ay po, ano ba yan? Bakit parang may mga patay na daga dito? Tanong ko lang sa aking sarili. Pagkahakbang ko, agad akong napaigtad dahil may nasagi akong malamig na bagay. Noong tignan ko iyon, halos mapasigaw ako dahil nakita ko ang isang malamig na bangkay ng isang batang babae. Ay, ito marahil ang nakita ko kanina. Saad ko sa aking sarili. Natatakot man, ngunit tiningnan kong maigi ang itsura ng bata. Habang pinagmamasdan ko iyon, nakarinig ako ng pagkalampag sa loob ng bigasang iyon. May mga ungol din ng batang babae at saka iyak akong naririnig, Kuya Bari. Kahit na hindi ko alam kung ano ang aking gagawin, sinubukan kong lumapit sa bintanang iyon. Sumilip ako roon at laking gulat ko nang makita ang ilang mga batang kinakatay ng mga kalalakihan. Ang mga batang buhay pa ay iyak ng iyak at nagsusumamong pakawalan sila. Anong gagawin ko? Tanong ko lang sa aking sarili. Saglit akong tumigil upang mag-isip. Nang mga sandaling iyon, nakakita ako ng ilang pirasong lata na walang laman. Agad ako nakaisip ng aking gagawin. Dinampot ko ang mga latang iyon at saka dumampot na rin ako ng iilang pirasong mga bato. Kahit na may pag-aalinlangan ako, ibinato ko ang mga latang iyon sa bubong. Ibinato ko rin ang mga batong nadampot ko at saka dali-daling nagtago. Sino yan? Galit na sigaw ng kalalakihan sa loob. Hindi ako umiimik. Ilang sandali pa, lumabas sila na may mga daladalang itak. Nagpalinga-linga sila habang sigaw ng sigaw na lumabas daw ang nambabato. Pagkalipas lang ng ilang sandali, nakalayo na sila. Desperado sila sa paghahanap ng nambato. Ito na ang tamang pagkakataon, sabi ko. Dali-dali akong pumasok sa loob ng kusina roon. Agad kong kinalagan ang tatlong batang buhay pa at saka mahinang nagwika sa kanila. Shh, huwag kayo maingay. Bilisan natin ang ating pagtakas. Baka pabalik na sila. Tanging pagtango na lang ng mga bata. Pinauna ko ang tatlong bata. Dahan-dahan silang gumapang papalabas. Bago ako nagpasyang lumabas sa pintuan. Nilingon ko pa ang mga batang kinatay at saka napailing na lang. Putik, mga hayop ang aswang na ito. Ito pala ang lihim nila dito. Bigasan ang harapan pero katayan ng bata ang likuran.
Naiiyak kong wika. Dali-dali akong lumabas at saka ginabayan ang 3 bata sa pagtakas. Noong medyo nakakalayo na kami, lumingon ako. Nanlaki ang aking mga mata, Kuya Bari, dahil nakita ko ang ilang lalaking nakatitig sa amin. Takbo na! Takbo na! Halika na! Makahingi tayo ng tulong sa mga tao sa labas ng baryong ito! Sabi ko sa 3 bata. Sa aming pagtakbo ay nadaanan ko ang mangga, kung kaya dinampot ko kaagad ang supot ng bigas at saka tumakbo na rin kasabay ng mga bata. Takbo kami ng takbo. Noong makalabas kami sa baryo, sigaw sila ng sigaw upang makahingi ng tulong. Mabuti na lang at may mga taong nakapansin kaagad sa kanila, kung kaya lumabas ang mga iyon. Sakto namang kilala sila ng mga tao. Umiiyak na nagsumbong ang mga batang ito sa kanila, kung kaya't sinabi sa kanila na ihahatid daw sila sa kanilang mga bahay. Matapos po iyon, nagmadali na rin akong umuwi sa bahay ni na Lolo, dahil baka sundan pa ako ng mga aswang na iyon at kung ano pa ang gawin nila sa akin. Pagkarating ko sa bahay nila Lolo, walang pag-aalinlangan kong isinalaysay ang lahat ng nangyari. Napamura sila dahil hindi raw nila akalaing mga aswang pala ang nangangasiwa ng nasabing bigasan na iyon. Hanggang sa lumipas ang ilang araw, nanatili pa rin sa puso ko ang kilabot na aking nararamdaman. Tila parang praning ako dahil madalas kong iniisip na may aswang na nakamasid sa akin. Nawala lang ang pakiramdam kong iyon nang makabalik ako sa syudad. Tapos na rin po kasi ang bakasyon ko sa baryo ni na Lolo at may pasok na rin kami sa mga susunod na linggo noon. Nabalitaan ko rin kina Lolo na pinuntahan pala ng mga pulis ang nasabing bigasan. Ngunit wala silang nahuli dahil walang ebidensya na nakita sa likurang bahagi ng bigasang iyon. Walang katayan na nakita katulad ng mga ibinibintang ng mga tao. Walang nakita ang mga inspektor kung hindi tumambad lang sa kanila ang mga supply ng sako-sako ng bigas, kung kaya't nanatili pa rin ang bigasan na iyon. Ngunit naging ilag na daw ang mga tao ng baryong iyon, kung kaya't di kalaunan ay nagsara din ang nasabing bigasan. Subalit kahit magpas hanggang ngayon, Kuya Bari, hindi ko pa rin nalilimutan ang itsura ng mga batang kinatay ng mga aswang. Ipinagdasal ko na lang ang kanilang mga kaluluwa. Isang kahindik-hindik na pangyayari na naganap doon sa bigasan sa baryo ng San Joaquin. Hanggang dito na lang po ang aking kwento, Kuya Bari, at sana po'y maitampok niyo po ito sa inyong channel. Lubos na gumagalang, Butch. And again, maraming salamat po mga kasundo. Don't forget to subscribe and i-click nyo lang po yung bell na button para updated po kayo sa mga upcoming videos namin na paparating. Maraming salamat po ulit. God bless and ingat po lagi dyan. Ito po si Kuya Bari at ako ang Sundo.